Yun na nga yun mga katropa. So for today's vlog is tutour muna tayo dahil itutour ko kayo sa pinaka magrosong simbahan sa Cebu. Kung gusto nyo malaman ito, tingnan nyo yan sa title. Pero anyways, ang ating pupuntahan ngayon is ang simbahan ng Simala. Alam nyo naman or marahil nadinig nyo ito. So, pupunta tayo ngayon doon sa simbahan na yun dahil magsisimba ako doon dahil meron just for a faith, you know guys, dahil minsan kailangan natin ng faith para sa ating ma-inspire tayo balik sa ating mga ginagawa. So anyways, pupunta tayo, kasama ko yung girlfriend ko. So makikita nyo doon sa video na gagawin ko. So see you sa enjoy guys sa aking pagtutour sa inyo sa simbahan ng Simala. So kung gusto nyo pumunta doon is mapupuntahan nyo ito about 2 hours lang or 3 hours sa pagbabiyahe sa bus galing sa Cebu. South Bus lang, pumunta lang kayo sa South Bus Terminal doon. May mga bus doon na papuntang Simala. So at saka pagdating nyo doon is pwedeng mag-hiking at saka pwede ding magsakay ng mga motorsiklo. So anyways, ko pa pinapatagal ito in 3, 2, 1. See you sa inyo. Enjoy guys. Woohoo! Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. I come alive inside your eyes. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. There's something right about tonight.
At yun na nga, nakarating na din ako sa amin, guys. 12 PM na ngayon, maybe i-upload ko to bukas na lang siguro dahil meron, pupunta pa ako sa eskwelahan ko dahil meron pa akong gagawin na pag-aaral. So, you know guys, kailangan natin mag-aaral para sa ating future. So, kids, mag-aaral kayo ng mabuti. So, if you happen to love this video, click that like button, turn on the notification bell, and subscribe to my channel. And thank you for watching. Cebuano Vlogger here. See you sa next video na aking gagawin in 3, 2, 1. See you guys.